Kumusta na ang baby pagaspas? Kumusta na? Mga kasinag, yung sponsor natin ay 88,647. Ang nagastos natin ay 87,078. Bale 30,000 mga kasinag yung gagastusin natin dito pampakisame. Yo, what's up mga kasinag? Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon. Update ko muna kayo mga kasinag kay Pagaspas bago tayo pumunta ng simbahan. Nandito si Pagaspas, binigyan ko ng pagkain kanina. Alam ko mga kasinag na hinahanap niyo si Pagaspas. Ayan, mahal na araw, mahal na Pagaspas. Ayan, hello. Kumusta? Kumusta na ang baby Pagaspas? Kumusta na? May pagkain yan mga kasinag. Pakpak ng manok. Natulala ka na? Natulala ka na? Ayan mga kasinag, naipakita ko muna sa inyo si Pagaspas. Hayaan natin siya para makakain. Pabayaan natin si Pagaspas muna. Iwan pa natin si Pagaspas. Tapos yung alaga ko pala mabinggala mga kasinag andito. Inalpasan ko na. Ilang araw ko na siyang naikulong. Inalpasan ko na. Marunong bumalik doon sa kulungan nila. Ayan na oh. Ayan. Kaso lang mga kasinag, layasin itong bingala na ito kung saan pupunta. Hindi nag-stay dito sa bahay. Layo nang nararating. Si Pitoy, andito si Pitoy. Ito. Pitoy. Pitoy! Pitoy! Bibilad-bilad ka dyan. Pitoy! Pitoy! Ikaw ha? Ano ha? Sarap ng bilad-bilad mo dito Pitoy? Makikiraan lang yun. Naipakita ko naman sa inyo si Pitoy. Yung alaga kong kalabaw, ayun mga kasinag. Yung alaga natin kalabaw, ayun nagsasabsab na yun sa dulo. Kita ba? Ayun, yung maliit na yun. Lipat ko naman mamaya yan. Dalahin ko naman yan dyan sa tubugan. Tapos painumin natin. Tapos yung baboy pala namin mga kasinag, andun na bahog naman. Yung kambing dalhin natin dun, papunta sa simbahan. Kasi mga kasinag, kailangan tapusin namin po yung simbahan. Malinisan na yun. Hindi pa gaano kasing tapos yung pintura sa labas nun. Tapos yung sa taas pa, yung mga kukup, kailangan tapusin pa namin yun ngayon mga kasinag. Tapos update ko kayo mga kasinag dun sa mga nagastos natin. Nabili natin mga materyales dun, tungkol dun sa pundo. Update ko sa inyo mamaya mga kasinag ha. Ipaliwanag ko sa inyo pagdating dun. Update ko muna kayo mga kasinag ha. Dito muna tayo umpisa sa loob. Ayan. Yan. Tapos ng pinturahan ito mga kasinag, itong loob. Natapos na po. Tapos hindi ko pa naikabit yung nabili natin na wall pan. Nagbili tayo ng 4. Tapos itong upuan. Ayan. Nagbili tayong 10 piraso nitong upuan na ito. Ayan. Ito nagana pa ito mga kasinag. Ikakabit pa namin yung dalawa na yan. Plus 4, bali 6. Saka ito mga kasinag, yung taas na yan, hindi na po namin pininturahan yan. Gawa ng may nagpadala ng pangkisami. Pagkatapos na ng pista, pagbakante naman ang grupo, saka namin trabahuhin yan. Hayaan na muna natin yung taas na yan mga kasinag. Ang mahalaga tapos na itong baba. Lilinisan na lang ngayon. Ayan. Pati yung mga bintana niyan, okay na yan mga kasinag. Napinturahan na yan. Dito naman sa labas. Ayan, may kulay na yan. Nakita nyo? Napinturahan na yung mga kasinag ha. Idudouble coating na lang. Yan, idudouble coating na lang yan. Tapos puputulin ko lang pala yan. Lagi ko nalilimutan yung balisbisa na yan.
Lagi ko nakakalimutang dalhin yung aking kabig. At hindi ko pa maputol. Mamaya putol naman ito. Putulin natin yan mamaya. Ayan na mga kasinag, double coating na lang yan. Ayan. May manok pa dito naligaw. Magdo-double coating na lang nito. Tapos ito pala, ayan, pipinturahan ko pa ito. Itong year na yan. Pinturahan natin yan. Ito naman ang gagawin ni Camel Bean. Double coating niya itong gilid na ito. Ayan. Malapit na mga kasinag, matapos na yan. Ito, update ko kayo mga kasinag ha. Dito tayo, Chok. Magkuha ang upuan mo. Kala ko magdadala ka ng upuan mo. Cameraman, hawak. Ito na mga kasinag. Update ko muna kayo ha. Upuan daw. Chloe, ay Colin, abutan si uncle mo. Mga kasinag, ang nalikom pala nating pundo sa mga sponsor nyo na tulong dito sa aming simbahan ay 88,647. Ayan na mga kasinag ang ating nalikom na pundo. Tapos yung nagastos natin mga kasinag, andito. Ito pala yung mga nag-sponsor muna yung mga nag-sponsor pala mga kasinag ay ito. Yan. Kita ba? May nagpadala sa atin na 757 anonymous. Hindi talaga nagpakilala siya. May nagpadala rin ng 3,890 from Ma'am Ransato. Meron ding nagpadala ng 1,500. Hindi nagpakilala. Meron nagsend ng 1,000. Ayaw na rin magpakilala. May nagsend din sa akin mga kasinag ng 3,000 from Ma'am Inday Eret. Joel De Los Reyes 1,000. From Maryland 15,000. Anonymous from Africa 5,000. 7,000 Inday Eret. Ito yung pinahabol yung mga kasinag. Bali 7, 8, 19. 10,000 yung pinadala ni Inday Eret na tulong dito sa simbahan. Tapos 500, ayaw na rin magpakilala. 5,000, hindi na rin nagpakilala. 10,000, hindi na rin nagpakilala. 5,000 mga kasinag, pinadala ni Ma'am Leah of Toronto. May nagpadala rin sa akin mga kasinag ng 10,000 from Kent, Washington. 2,000, anonymous, hindi na talaga nagpakilala. May nagpadala sa akin mga kasinag ng 11,000 from Sir Frederick and Ma'am Juliet San Diego. May nagpadala din ng 5,000, hindi na nagpakilala. 2,000, hindi na rin nagpakilala. Kaya nagkameron tayo ng 88,647. Ayan mga kasinag. Tapos ito mga kasinag, ito na yung mga resibo nung nagastos natin. Pakita ko na sa inyo mga kasinag yung resibo kasi may basher ako mga kasinag. May matindi akong basher, isang basher. Sinasabi niya na nagpadala daw yung tiyuhin niya ng pera sa akin. Nabudol ko daw. Naloko. Naloko. Naloko ko daw mga kasinag. Hindi niya sinasabi kung anong pangalan tiyuhin niya, kung anong pinadala. Shoutout pala kay Roselo Rupin. Idol, salamat sa iyong pambabasya. Pero saludo ako sa iyo. Kahit paano ipapanood mo lahat ng video ko. Ito mga kasinag yung ating nagastos. Nasaan ba yung umpisa? Sa dami kasi. Dami ng resibo. Ipakita ko lang sa inyo isa-isa mga kasinag Kita yung upuan? Taas mo na lang.
Ito mga kasinag yung ating nagastos no, na binili natin ng materyales. Ayan, nakita nyo ba yan? Hindi ko na isa-isahin, mahirap. Tingnan nyo lang mga kasinag. Ayan po. Yung unang nagastos pala natin ay 36,518. Ayan mga kasinag oh. May plus, ipig-plus ini. I-plus ko nga. Oh, pinag-plus ko na yung mga kasinag. Ito yung pinahabol natin na yero na dalawa. Kasi yung unang bili ko kasi noon 26 lang. Pinadagdagan natin ng dalawa. Naging 28. Tapos ito naman mga kasinag yung nagputol ng kahoy, yung nag-power saw. Ito yan no. Ito yung binayaran natin. Ito yung mga good lumber, tapos yung mga niyog na pinutol niya. Nagbayad tayo ng 6,350. Tapos ito naman mga kasinag yung sa wiring, yung mga outlet, tapos yung mga ilaw, yung mga saksakan, pindutan. Ayan mga kasinag, 3,960. Plus nyo na lang ha. Yung mga basher ko dyan, bahala na kayo. Tapos yan, ito yung mga pinahabol namin ng mga pintura. Ayan mga kasinag. Ano lang to? 1,610. Ayan. I-touch nyo lang mga kasinag para makita nyo. Tapos ito pa. Alin to? Ito yung mga kasinag yung upuan. Yung binili naming upuan ng isang araw, ito na ngayon, ito. Yan, ito na ngayon, lab set. Naghahalaga yan ng 14,950. 10 piraso yan mga kasinag na upuan. Yung ganito. Ayan ang halaga niya, 14,950. Tapos yung apat na wall fan. Yan. Yung apat na wall fan naghalaga ng 6,509. 9 ba yan? Yeah. Oh, yan. 0.25. Ayan mga kasinag. Tapos ito pa yung pinahabol naming ano pa rin, pintura. Ayan oh. Kasi nung unang bili kasi namin mga kasinag ng pintura, wala dun sa binilihan namin, sa Bito. Walang available, kaya ito nagbili kami dun sa Banwaan, sa ibang hardware. Ayan mga kasinag, ipakita ko na lahat to. Ayan. Tapos ito na lahat mga kasinag ang nagastos natin. Ito oh. Yung sa ano pala sa mga foods, sa snacks, ayan mga kasinag oh. 8,495. Ito mga kasinag, sa foods na ito, simula pa ito nung nagputol ng ng kahoy nung nagchinso. Snack lahat ito mga kasinag, tapos pananghalian, merienda, tapos yung iba yung mga buyo, tabako, yung iba nagtrabaho dito. Lahatan na po ito mga kasinag. Itong sa foods na ito, lahatan na ito. Hanggang ngayon, pero ngayon, yung trabaho ngayon, kung sino magkatrabaho, wala pa, hindi pa kasama dito mga kasinag, yung sa foods. Kasi mga kasinag, ang pagtrabaho po dito sa simbahan ay libre. Libre po lahat ng nagtrabaho dito, walang bayad yun. Maliban pala mga kasinag dun sa nagtrabaho sa labas, yung nagpinis nung labas, kasi ibinayad ko talaga yun. 1,500 yung binayaran natin dun, 2 days. Nandito ba yun? Yan dyan. Susurat ko. Nasaan yun? Ayan o. Ito. Plaster Charlie 1,500. Ayan mga kasinag yung lahat. Lahat yan. Mga kasinag, yung sponsor natin ay 88,647. Ang nagastos natin ay 87,078. Ayan. Nakita nyo?
Mga kasinag, hindi po kasama dito yung mga gasolina namin, yung pagkain namin pag kami umaalis. Sa akin na po yung mga kasinag. Hindi kasama dito mga kasinag yung paggasolina namin, pagpupunta namin ng Tiambak, Naga, pabalik-balik namin para magkuha ng ibang sponsor na pinadala sa remittance. Hindi na yung kasama mga kasinag, sa akin na po yun. Sa aking gastos na yun, hindi na yung kasama dito. Kasi kung sama pa yun dito, kukulangin ito mga kasinag. Kaya hindi na po isinama dito. Nagpapasalamat pala ako ng marami sa lahat po na nag-sponsor, sa lahat na nagbayadi dito sa grupo ng Team Lakas, sa mga grupo ko sa hindi Team Lakas na nagtulong din dito, nagbayadi. Nagpapasalamat po ako ng marami. Sa mga nagtatrabaho pa hanggang ngayon, salamat talaga. Saka pala mga kasinag, may nagpahabol po pang kisame para dito sa simbahan ng nasa $500 yun. Pinadala sa akin, i-claim nga namin mga kasinag nung isang araw sa Tiambak. Inabot siya ng 28,300 plus may putal siya, hindi ko nadala yung resibo. Tapos may nagpahabol ng 2,000. Bale 30,000 mga kasinag yung gagastusin natin dito pampakisame. Hindi na po ito matrabaho ngayon. Bukas kasi mga kasinag mag-uumpisa ng prosesyon. Saka mga kasinag 10 araw na lang po magpipista na dito sa amin. Alanganin ng mga kasinag na malagyan pa ito ng kisame. Kaya plano namin yan, pakatapos na yan ang pista, magkakambas pa tayo mga kasinag. Alamin pa natin kung saan tayo makamili sa kahoy or bibili ng kahoy or magpaputol. Alamin natin mga kasinag. Pakapista na po yan pag wala na kaming gawa, wala na kaming mga intindihin, tapusin namin itong mga kasinag. Kasi kaso pa kami sa aming mga bahay, kasi magpipista, maghahanda pa kami ng mga kakailangan namin para sa pagsalubong ng pista. Kaya ngayon mga kasinag, pilit po namin tatapusin na ito ngayon. Ikakabit ko na rin yan, mga wulpa na yan, tapos pipinturahan yung labas. Tapusin namin ito mga kasinag, linisin namin itong loob na ito. At bukas nga mga kasinag, may prosesyon na dito bukas. Ito mga kasinag, binabash ako nito ni unang matindi ni Roselo Rupin. Ang sinasabi kasi ni Sir Roselo Rupin, na yung pera daw ng simbahan ibinili ko na ng Bingala. Kung ano-ano na daw ang nabili ko. Ayun mga kasi nagbingala na yun, hindi ko pa ibinablog itong simbahan, nabili ko na po yun. Nasa Cavite lang yun, hindi lang mapadala. Ipapakita ko sa inyo yung message mga kasinag nung kapatid ni Mrs. Ilalagay ko na lang dyan. Makikita nyo dyan mga kasinag yung date. Yung pizza nun, tapos yung basihan nyo yung unang vlog ko dito sa simbahan. Mas nauna kong bilhin yung bingala na yun mga kasinag bago ko i-vlog itong simbahan na ito. Tapos yung kambing, banggitin ko na rin yung kambing mga kasinag. Yung kambing mga kasinag, ang nagbigay po sa akin ng pambili niyan ay si Sir Donnie. Nagpapasalamat ako sa kanya ng marami, from Saudi. Kasi ito si Mr. Roselo Rupin, matindi ang pagbaba sa akin mga kasinag. Kung may naloko akong tiyuhin mo, idol, i-message mo ako sa aking Facebook page para malaman ko kung sino ang tiyuhin mo na sinasabi na nagpadala sa akin na naloko ko ba yun? Yung pakasabi mo doon sa comment section, i-message mo ako para magkaalaman talaga tayo. Ayan mga kasinag, nagpapasalamat po ako ng marami sa lahat ng nag-sponsor. Kung may hindi kayo naunawaan mga kasinag, sa aking paliwanag, i-message nyo po ako sa aking Facebook page na Imboy Oragon. Kung may nais pa kayong malaman, i-message nyo po ako dun mga kasinag. Sa lahat po nag-sponsor, maraming salamat po sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo mga kasinag, hindi namin mapapaayos itong aming simbahan. Mga kasinag, salamat po talaga ng marami sa inyong tiwala at suporta na mapaayos ang aming simbahan. Sa lahat po ng mga OFW, saludo po ako sa inyo mga kasinag kahit napakalayo nyo. Ramdam ko mga kasinag ang hirap ng nasa malayong lugar. Kasi naging OFW din ako. Kaya alam ko ang hirap mga kasinag na hindi basta-basta naupulot ang pira dyan. Kailangan pagpaguran mo, dugot pawis talagang ilalaan mo. Kaya sa lahat ng OFW, salamat po talaga ng marami sa lahat ng nagtiwala at nag-sponsor dito sa aming simbahan. Salamat po talaga. Nakita nyo naman ang resulta mga kasinag ng inyong pinagpaguran at inilaan yung pera para dito.
Kaya nagpapasalamat po ako ng marami sa inyong tiwala na ipagkaloob sa akin na maging tulay ako para sa simbahan na ito. Salamat po talaga. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers na sumusubaybay hanggang ngayon, maraming salamat po. Hanggang dito lang muna mga kasinag, gawa po ng magtatrabaho pa kami. Tatapusin na namin itong simbahan. Update ko lang kay mamaya mga kasinag pag natapos na namin. At bukas, update ko rin kayo sa prosesyon. Papunta pa tayong bukas, Banwaan. Basta update ko lang kayo mga kasinag. Hanggang dito lang, bye-bye.